Hi guys! Welcome back sa ating channel. So since rehistrado na itong ating electric motorcycle mga boss, syempre bago tayo sumabak ng mga long rides, mapa motorcycle or electric motorcycle mga boss, may konti lang tayong tip. Okay, so ano ba yung mga dapat nating dalhin or gawin before a long ride? Syempre bukod sa i-condition yung ating mga motorcycles, magdadala tayo ng mga special equipment or special tools kasi nga long ride yun mga boss. So i-share ko lang sa inyo yung usual na lagi kong dinadala every time na gagamit ako ng motorcycle ko, kasi itong electric motorcycle natin is ngayon pa lang natin magagamit, pero ito lagi ko silang dinadala kasi napaka-importante nito. So yung isa rito is tinatawag nating tire pressure monitoring system, and then yung isa naman is portable or wireless na air pump. Compressor ito pero rechargeable, so hindi na natin kailangan ng wire. Especially dito mga boss, hindi natin siya magagamit na i-charge dito kasi nga 72 volts ito. Yung mga gantong inflator is 12 volts lang. Tapos yung access din do sa battery system niya nasa ilalim, so hindi pa pwede. And also wala pa rin naman akong kinakabit dito na converter para yung 72 volts is maging 12 volts para pwede natin siyang isaksak sana or i-charge. Pero maganda since chargeable to, pwede natin i-charge sa bahay. Tapos sa long ride hindi mo naman mauubos yan mga boss eh. Kahit na totally deflated yung dalawang gulong natin, hindi mo madi-discharge yan sa isang full charge lang, okay? So, sabi ng iba, napaka-nonsense daw ng isang tire pressure monitoring system. Kasi nga, sa motorcycle, nakaupo ka lang naman. So, pwede kang lumingon sa gulong mo, harap at likod, para malaman mo kung malambot ba or hindi. Actually, mga boss, may point naman po kayo doon. Napakadali nga namang silipin yung gulong. Pero, ito kasi yung instances dyan. Pagdating sa long ride, mga boss, minsan hindi natin alam na yung gulong natin sumisingaw na pala. Bago tayo mali, sinilip nyo. Matigas naman yung ating gulong. Mukha naman siyang nasa tamang pressure. Pero sa biyahe natin mga boss, hindi pala natin napapansin. One by one, nababawasan yung kanyang pressure. Pero kung may tire pressure monitoring system sana tayo, nakikita natin. Paano mga boss kapag nangyari na kung kailang nasa liblib na lugar na kayo, kunyari nasa province na kayo or nasa Marilaki na kayo, na bibihira yung mga, o papunta pa lang kayo sa Marilaki, bibihira yung mga vulcanizing shop, tapos wala pa kayong tire pressure monitor, tapos wala rin kayong inflator, di ba? So bigla nyo na lang naramdaman parang ang lambot na ng gulong nyo, tapos pagsilip nyo malambot na nga siya, di ba? So wala kayong monitoring eh. Hindi kagaya ng kapag nakakabit yung monitoring system nyo rito sa ating motorcycle, mapapansin nyo na unti-unti bumababa yung pressure nya. Pwede nyo nang masabi na, uy baka may butas, so kailangan dadaan agad kayo sa vulcanizing shop para magpa-vulcanize. Okay, so both sa portable air pump, syempre kailangan meron din kayong dalang pang-vulcanize, nabibili naman yon. Pero yung mga ganon para lang yun sa tubeless. Pero kapag sa mga tube type, hindi nyo magagamit yung, kailangan nyo talaga sa mga vulcanizing shop. Okay, so ipapakita ko sa inyo yung dalawa nating device dito. Meron ako lumang tire pressure monitoring system dito pero napakawalang kwenta niya mga boss. Itatapong ko na nga to. Ayan. Nakita nyo, naka-on na ba siya? Ano siya mga boss? Ayan. Naka-turn on na siya pero hindi nyo nakikita yung display, diba? Ganyan siya kalabo. Ayan. Lalong-lalo na mga boss pag tinamaan niya ng sinag ng araw, mas malabo pa dyan. Okay, so yan yung napakawalang kwenta kong tire pressure monitor. So bumili ako ng bago. Ayan, papakita ko sa inyo yung bago nating tire pressure monitor. Kapag bibili kayo ng tire pressure monitor mga boss, piliin nyo yung may ganito, yung may solar panel. Bakit? Kasi kapag gantong may solar panel, dalawang purpose niyan. Una, charge na niya yung ating tire pressure monitor. Pangalawa, kapag tinamaan ng sinag ng araw yung ating tire pressure monitor, itong solar panel na to, yung display mas lumilinaw. Okay, so turn on muna natin yung device. Paano ba siya? Ayan. Mali yata ako ng diniinan. Ayan. Turn on muna natin. Ayan. Kung makikita nyo, kitang-kita yung kanyang display. So kahit tamaan siya ng sinag ng araw, kitang-kita ninyo. Compare nyo mga boss. Diba? Ito, yung may kwentang tire pressure monitor. So kung ganito yung bibilin nyo, for sure, para rin kayo hindi naka-tire pressure monitor. Sa ngayon, nakikita nyo yan. Pero pag mga katanghali ang tapat o kaya masinag yung araw, promise, wala kayong makikita dyan. Hindi kagaya nito. Ayan. Ayan. So, pinakita ko na siya. Ang kagandahan pa sa kanya, mga boss, tulad niya nakita nyo, kagaya na sabi ko sa inyo kanina, kusa siyang nag-charge kasi nga may solar panel. Tinatamaan siya ng, ayan, makikita nyo, nagbiblink yung sa battery. Ibig sabihin, nag-charge yan, mga boss. Ganyan yung indication na nag-charge siya. Ayan. Tapos as of now, 0-0 siya kasi nga hindi pa nakakabit yung ating tire pressure monitor sensor. Andito pa. So tatanggalin ko muna yung luma dahil ito ay walang kwenta na tatapon na natin yan. Mga boss, so pagpasensyahan nyo na at medyo magdumi yung ating mugs dahil nag-uulan ngayon. Okay, so ipapakita ko muna sa inyo bago ko tuloyan tanggalin yung luma kong tire pressure monitor. Ito mga boss, hindi ito basta-basta mananakaw. Kasi nakalock yan. Kahit na ipihit yan, hindi niya mananakaw unless sisirain niya yung pito. Puputulin niya yung pito para makuha to, okay? Kasi meron niyang lock. Makikita nyo, ito yung tire pressure sensor natin, tapos ayun yung nut. Ito yan, lock yan mga boss. Kinakabitan ito para hindi matanggal ng madali yung ating sensor. Hindi yan matatanggal mga boss. So kakailangan ninyo ng tool na kagaya nito. Yan, tapos yun lang. Paano ko hahawakan yung camera? Kailangan dalawang kamay mga boss. Yung isa pang pigil nyo rito, tapos isa pang luwag. Naluwagan ko na siya mga boss, ayan. Tapos pwede nyo nang pihitin ngayon yung sensor. Ayan, pag tinatanggal ninyo yung sensor, syempre, pag kinabit nyo to tinanggal, sisingaw. Okay, so yung lock, pwedeng wag ko na yan tanggalin. Yan na rin yung gamitin ko. Pero yung sa sensor, syempre kailangan natin palitan. Nakalagay RW, so rear wheel to. Rear wheel yung ibig sabihin. Ito yung ilalagay natin, front wheel. Ayan. So bakit pinalitan ko pa yung sensor? Bakit hindi ba to pwedeng gamitin doon sa aking bagong tire pressure monitor? Syempre hindi mga boss. Magkaiba sila ng connection eh. Kahit na pareho silang sensor, syempre hindi siya kakonekta doon sa bago. So kailangan natin ikabit talaga to. Ayan. Okay? So pagkabit nyo nyan, kagaya kanina, sikipan nyo ulit yung lock. So hindi ko muna yung mapapakita sa video. Wala akong tagahawak ng cam. Natin maikabit yung front sensor, makikita nyo nagkaroon na ng pressure dito. 1.5 yan ang ibig sabihin mga boss, 1.5 bar. Hindi pa natin naiset ng PSI, makikita nyo naman bar, diba? So mamaya, ibabaguhin natin yan, gagawin natin yung PSI. Kakabit muna natin yan nasa rear. Natanggal ko na yung sensor dito sa likod. Bago ko nga pala ikabit yung bago, tignan muna natin mga boss yung pressure ng gulong para malaman natin kung tama ba yung ipapakitang pressure nito, okay? So kabit lang natin itong ating inflator. Yan, turn on lang natin. So sabi dito, okay, so 15.3 PSI na lang tayo. Medyo, tulad yan mga boss. Sa itsura, mukhang matigas yung ating gulong. 15.3 PSI lang daw mga boss, oh, diba? Pero kung titignan nyo, mukhang matigas. Okay, so ang kagandahan mga boss pag may tire pressure monitor ka, makikita mo yung talagang pressure ng iyong gulong. Hindi yung aasa ka lang sa tingin, di ba? Okay, so inflate na rin natin para makita nyo rin. 32 pwede na yan. Ayan. Okay, so medyo malulobot na yung ating inflator. So hindi ko pala ito na-charge. Tingnan natin kung hanggang anong pressure yung may inflate niya. Siguro may inflate hanggang 28 na lang. Tapos nalobot na yung ating inflator. So yaman na natin. Siguro mga 27 or 28 PSI to. Kasi tatanggalin pa natin yung inflator dun eh. Kaya sisingaw pa to ng konti. Ayan. So tandaan nyo na lang. 27 PSI yung huli nating nakita. Tapos kabit na natin to. Sensor. Ayan. Tapos dito na tayo ngayon sa ating monitoring. So namatay siya habang ano, nag din siya. Power saving ano rin siya. Wait lang natin, ma-recognize niya. Okay, so 1.5 bar yung harap. 2.0 bar yung likod. So dapat makita natin yung PSI. Ayan. PSI, ayan, naset na natin na PSI. Diinan nyo lang to para maset. Tapos pag okay na, Celsius. Okay. Ayan yung time. Ito, pindutin nyo lang ng pindutin to para lumabas. Ayan. Makikita nyo, dito sa ating tire pressure monitor, yung front natin is 22 PSI daw. Tapos yung rear natin is 30 PSI daw. So probably dapat mga 28 PSI according dun sa ating inflator. So meron silang difference na 2 PSI. Pero hindi natin alam kung sino inaccurate sa kanila, kung ito o yung inflator natin. Pero ang gusto nating i-imply dito mga boss is meron na tayong tire pressure monitor. So makikita ninyo, tulad yan, kaya siya nagbi-beep mga boss kasi yung lower pressure niya kanina nakaset ng 22. Okay, so magbi-beep to na magbi-beep kasi 22 PSI yun nasa harap. Kapag na-inflate natin yon, syempre titigil sa pagbibip to. Ito rin yung kagandahan sa kanya mga boss. Kapag nasa low PSI na yung ating gulong, tumutunog siya, so ma-alarma tayo. Uy, malambot yung gulong. Okay, so sa biyahe pa lang, pupunta na tayo agad sa pinakamalapit na vulcanizing shop o yung inflator natin, dala natin, pwede na natin i-inflate, diba? Yun yung kagandahan ng ganitong mga tire pressure monitor. Okay? So mga boss, sana ngayong araw na to medyo na-share ko sa inyo yung konting tip before going for a long ride. Make sure meron kayong dalang inflator. Tapos, option nyo kung maglalagay kayo ng tire pressure monitor. Pero syempre, tulad na sabi ko kanina, nakita nyo naman yung difference na kapag meron kayo nyan sa wala. Okay, so mukhang matigas yung gulong pero yung totoo pala ay malambot na siya. Okay, so maraming salamat sa inyong panonood mga boss. Ito tatanggalin ko na to dito, wala siyang kwenta.